Hello mga kasisi! So today po, mag-unbox ako ng ring light. So eto ay sponsor by my auntie na maganda, sexy, astig. Ayan. So eto siya oh. Okay. Teka. So, happy talaga ako na napunta sa akin to. Actually, matagal ko na tong hinihingi sa kanya. Ito ay ring light na 21 inches. Teka. Happy talaga. So, matagal ko na tong hinihingi sa kanya. Kaso, ayaw pag ibigay. Kasi nga daw gagamitin niya. Pero, nakuha din sa konting pangungulit. Tsaka sa suyo-suyo. So, eto, i-unbox natin ha. So, nakabalot pa yan. Actually, matagal na to nabili. Hindi pa nabuksan kasi para sa akin talaga to. Okay. Bubuksan natin ngayon. Ayan! So, eto na siya! Woo! Okay. Kukwento ko lang ng onte So, eto, hinihirit ko sa auntie ko matagal na, diba? So, gaya na sa sinabi ko nga kanina. Pero, eto sa wakas, napasa akin din. Okay, binigay niya sa akin dahil naawa siya. Nadaan sa drama. Actually, kailangan ko talaga to dito. As a vlogger, yay! Vlogger. Okay, as a vlogger, kailangan ko talaga siya. And then, at the same time, binigyan niya rin sa akin kasi kailangan ko rin sa aking photography. Okay, open na natin. Chan, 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 chan. Sinasabi mo, yung mga ganun ba sila? Ang ganda! Woo! Eto na siya! Ang ganda! Happy talaga ako, sobra. Happy. Charan! My God! Ang ganda! Ang laki! Okay. So, itatry natin ha. Set up ko lang. Ayan. So, mga kasisi, eto na siya. Kompleto na. So, meron tayong konting problema kasi hindi ko siya matatry ngayon. Sad naman. Okay, excited pa naman ako. Okay lang yan, okay lang yan. So, eto yung laman ng isang buong box. So, eto yung ring light. And this one is remote control. Ayan, remote control siya. And then, meron siyang may battery siya. AAA, dalawa. Yung problem is, hindi ko siya matatry ngayon. Kasi, kailangan ko ng dalawang battery. So, but, it's okay. Happy pa rin ako. Abangan nyo na lang po sa ating part